Hi guys! Hello! Ayan! Mangingain tayo ng bagoong. Nabili ko sa Asia Shop. Ha? Maasim. Pero masarap siya ha. Sausaw naman natin to sa bagong isda. Ito talagang ano na ito eh. Sarap din. Sarap. Sili. Ang anghang. Mayroon kong sili. Ang anghang. Maiyak-iyak ako. Ang sarap. Gusto niyo pa kumain ako sili? Mahilig ako sa sili. Sa mga spices. Sarap. Kaya dito. Ano to? Harap. Sili. Sausaw natin yung sili. Sila. Ha? Ang hanghang.
Hanghang-hang. Sarap. Bagong isda. Ano? Ah! Musok yung ilong ko, ha? Musok yung ilong ko. Harap. Naglag. Uy. Sarap. Buto. Naubos ko na. Papawis yung mga chocolate ko. Oh. Ha? Sarap. Sarap. Sarap ng bagoong. Malsik. So guys, ano ko nga ba? Yan nagwa-watch sa akin, ha? Huwag ko magkakawang manood ng mga vlog ko. Maraming salamat sa mga kaibigan ko sumusuporta sa akin. Boss, thank you. Please subscribe on my channel. And click the notification below. Comment down below kung ano pang gusto nyong gawin ko. Tumalon, sumayaw, maglulundag, kahit ano. You know, sinisipon ako, tumutulo sipon ko. I will do everything to make my channels with S yun, sobra naman dami. To make my channels nicer, happier, and good vibes lang. And thank you sa lahat. At maraming salamat sa inyo sa laging sumusubaybay sa akin. Thank you. I love you all. Please subscribe on my channel. Comment down below kung anong gusto nyo.
Okay! Bye-bye, baboos! God bless you all!